ayan na po guys, yung Av-9000 natin na Sakura. Ayan po, 18 watts times 2 yung maximum power output niya. Ayan. So, ayan guys, silyado po siya. I-open na po natin. Pasuyo. So, ayan na siya guys. Open na po. Ayan. Ayan po yung kanyang warranty card. At may kasama po siyang flat screw sa loob. Ayan. Ayan po. Ayan lang po yung laman ng box. Tsaka yung ayan. So, ayan na po yung harap ng 89,000 natin. Ayan. Ayan siya guys. Ayan po yung likod. Ayan siya. 18 watts yung maximum power output. Oh. Ah, 800 watts. 800 watts yan. Doon harap. Saan ang harap? Kasi may module. Yan. Sabi sa'yo, may gulong yun. Pag hindi mo tinulak yan, hindi aandar. Kaya ko na kaya ko. Ha? Ugali. Kaya bilhin niya mo ba? Sina? Sino yan? Masyadong. Hey. Oh. Wait lang. Ayan na. Hindi, yun. Yan, hawak mo yan. Darin. Music pala, hindi bike. Ayan, try din talaga.
GL Disco Mobile. Powered by Lexus Audio.
Groundzero Audio Classic.